Hello guys, for today's video mag-install po tayo ng kitchen cabinet at share ko sa inyo kung paano ko ito ginagawa. Okay guys, umpisa na po natin. Let's go! Yan po siya. Yan. Base and upper. Yan po yung install natin. Yun. Oh! Nice. Very nice. And guys, tapos na po natin ikabit yung kitchen cabinet natin. Nailagay na rin natin yung microwave saka stove. Yan po itsura niya. Saka ito naman yung sa kabila. Bali yung dishwasher, i-install pa po ng plumbing yan. Tapos tong space na ito, lalagyan ho ng fridge. Diyan po siya nakapwesto. Okay guys, thank you very much for watching. If you are new to this channel, please do subscribe, like, and share. At pakita rin po yung notification bell para updated po sa mga videos na i-upload. Maraming salamat po. See you in the next video. Bye-bye!